So tao na bibigyan ng pagkakataon na magtrabaho ng barko. Saka yung iba naman, bigyan nga ng pagkakataon na magtrabaho pero hindi nga lang kinaya yung trabaho sa barko. Kaya ang kalimitan, yun, nag-sign up sila. Darb, what's up? So for today, this is my last Palma, Mallorca. This is the famous cathedral in this place. English. Kailangan kong pumunta dito kasi isa to sa bucket list ko before ako mag-disembark na makapunta dito. Banda. May papautin pa si Mayor dyan. Tsaka talagang ang init. Gusto ko lang din ma-document tong pagpunta ko dito kahit maiksing time lang kasi kailangan ko din tumakbo sa shuttle bus para umuwi na kasi gusto ko din pumunta dun sa may bilihan ng mga kung ano-ano tsaka kakain ako dun sa may tambayan tsaka yun lang talaga. Derp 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 derp. Curious kasi ako dito banda kung anong meron dito. Nangamoy ano dito puno. Ang daming selfie, yung higahan. Oo, kailangan siya sa selfie ka ng isa. Daming kaaban. Ito, mabasa-basa yung view natin. Kaya, saka, kita yun, may mga post na. Picture. Kailangan siya ng buhok. Sila, ganyan. Wala. Tuloy-tuloy lang natin yung ano. Yung vlog natin. Saka nandito tayo sa sino to, pero may tawag doon, may nakalagay na si Uncle. Ano? Si Uncle. Sorry for Belia, di ko alam kung sino yan, research nyo na lang. Tsaka ganda ng puno dito, tsaka dalhin ko to sa Pilipinas, lagay ko sa bagahe. Ito, magandang puno to. Tsaka babalik na ako sa city. Kailangan ko na bumalik sa shuttle bus. Yeah. I wanted to explore this place, but I'm running out of time. God, so kailangan ko bumalik doon kung saan ako magmula pero ang dami pa nilang doon. Tingnan nyo nalang kalista ni Mayor, diba maganda yung kalista ni Mayor, maganda din yung place, maraming mga tawag mo doon ng sentro pero kailangan ko bumalik sa pinanggalingan ko. Saan ako dadalhin ng mga pako ngayon pero medyo na curious ako kung anong meron dito. Maganda naman talaga itong sito na ito sa kapito si Kuya Kalesa. Ay nako, saka final na talaga, babalik na ako kasi nagutom na din ako. Hindi ako nag-lunch muna kasi kakain ako doon sa may Pinoy store pero babalik muna ako. Siguro it takes 15 o 20 minutes para pagbalik. Gusto ko lang talaga magpicture doon banda, buti na lang may kasabay ako din na
taga restaurant department, nagpa-picture ako. Nakilala ko, thank you Lord. Saka babalik na ako sa yung shuttle bus. Yun. A few inches later. Tayo sa shuttle bus natin. Kasi ganito kasi yan sa cruise ship. Pagka medyo may distansya yung syudad, may provided na shuttle bus kada cruise ship. May Posis of the Seas, sa RCCL, sa iba pang mga barko, Costa, tsaka marami pa. Tsaka dyan, mga bus yan. Yan, mga bus shuttle yan. Tsaka ito din. Yan, lahat yan, mga cruise ship companies, nagpo-provide sila. Pero nagbabayad yung kumpanya na parang nagko-contract sila ng mga bus services or shuttle services dito sa Palma at saka sa iba pang lugar. Doon, tsaka hanapin muna natin yung Costa kung saan yun, kasi doon tayo sasakay. Yeah! Doon tayo sa bus at saka ako pa yung nag-iisa. Yeah! Wala din driver, ako na lang mag-drive. Gutom na ako, gusto ko na kumain. 15 to 20 minutes pa yung biyahe natin. Ganyan kami magsakripisyo ng oras para pupunta sa isang lugar na gusto namin magpa-picture. Ito yung buhay namin na nagtrabaho sa barko, tsaka sa mga cruise ship. Yan, ganyan. Tsaka kasabayan namin mga guests. Or mga passenger namin. Kasi wala, kailangan lang para may remembrance din. Tsaka hindi naman kasi lahat ng tao nabibigyan ng pagkakataon na magtrabaho ng barko. Tsaka yung iba naman bigyan nga ng pagkakataon na magtrabaho pero hindi nga lang kinaya yung trabaho sa barko. Kaya ang kalimitan, yun, nagsisign off sila. Pero taste lang talaga. Tsaka yung mga sa mga nangangarap na magtrabaho na sa barko, tiwala lang tsaka dasal. Malaking tulong yan, tiwala. Tsaka dasal, tsaka mag-gain din ng experience. Tsaka kung wala kang masyadong experience na ano talaga, na gusto mong applyan sa barko, mas mabuting kuha ko muna ng experience sa mga hotel or restaurant. Depende sa department na gusto mong pasukan. Tsaka yun lang yung masasabi ko ngayon. Siguro aabot din to ng 10 minutes yung vlog na to at tsaka depende. Gutom na ako. Tayo kanina sa bus kasi fake news. Hindi pala yan. Hindi pala tayo sa bus. Permero daw, abante. Yan. Dito muna tayo. Mag-aantay muna tayo ng 2 minuto. Nalaga na tayo. One eternity later. Sa restaurant, nakikita nyo, nilaga po yan, nilaga, tsaka bilbuhan, tsaka kain muna tayo kasi nagugutom na ako, tsaka may bibilin pa ako, diba? Yun lang. Balik na tayo sa barko. Kailangan ko magpadali kasi mag-duty pa ako. Yan. Paspasan talaga. Takot nito. Kasi baka malilate ka. Yun. Tsaka ay hanggang dito na lang muna ang pag-vlog ko tungkol sa Palma. Hindi ko masyadong na-maximize yung about sa Palma pero at least may remembrance ako. Yeah. Huwag maulan to sa pagkaroon. See you.